Hello mga ka-RF. Today, pakita ko sa inyo kung paano mag-install ng tires properly. Okay, first, lagyan ng valve stem para sa lagayan ng hangin. Second, lagyan ng tire paste yung each side ng tires. And of course, pati na rin yung rim para mas maganda yung lubrication ng tires papunta sa max. Alright, and then ngayon install na natin yung tires na Federal sa T37 RT na 15x8.25 offset 20. So, tignan natin. So yan, may mga tires na hindi na kailangan gamitan ng helping arm, especially sa mga gitong maliit lang na profile, 195, 55, 15. Pero may mga tires like mga 20 inches, especially mga 30 series, 40 series, yan yung mga kailangan ng helping arm. So ito, madali lang install to. Yan. So boom, install na natin yung apat na tires dun sa mags. Kasi nyo medyo malaki yung agwat, so mas madali, gagamitan natin siya ng bead seater. So ito, nakita nyo ang laki ng space, so yan ang gagamitin natin, bead seater, para mas madali siyang install. So here we go. Yun, nagulat pa si ate sa spa. So ayun, yung bead seater pala, ito yung mas madaling way para palapatin yung mga tires sa mga malapad na max. Like ito, ito ulit. Okay, isa pa ulit, take 2. Make sure lang na walang daliring nakadikit o nakalapat doon. Kung hindi, tanggal yung kuko mo. Yan, pag lumapat, pak! Oh, so after natin ma-install yung mga tires, next na gagawin natin is i-check yung tire pressure before natin sila i-wheel balance isa-isa. So, here we go. And next is wheel balancing for the weight distribution ng mags and tires. Dapat 0-0 siya. Diba yung labas na dito? So, yan. So, 15-10 sa left, may 15 na difference sa 10 sa kabila. Inner and outer. Yan. So, tawag ito mga wheel weights. Yan yung ilalagay dito. Kapag 15 rin yung value dapat na ilalagay dito sa inner. Okay, pag 10 rin yung value dapat ng tingga sa outer. So, yan. Try natin. There we go. Okay. So 15 sa inner and then 10 sa outer. Outer yung dito sa right side, inner sa loob. Okay, so sa lumabas na dito sa left side, inner 0 na siya, so sa outer 5 na lang. So 5. Okay. So yun. So 0-0 na siya, meaning na yung weight distribution niya sa inner and outer, pantay na siya. So hindi na siya na mag-wiggle at high speed. Jack na natin siya. So, dapat nakatutok siya sa visual. Kasi yun yung solid part ng sakyan for jacking. And also, meron rin sa likod or any solid na frame, pwedeng mo rin jack just like this.
Yan, solid part ng sasakyan yan. Or solid frame. Hindi masisira yung under chassis ng kotse. So dyan dapat sinajack yan. And you may also use yung mga jack stand kung sakaling iwan mo, nakatiwan mo lang siya medyo matagal para hindi mag-fail yung jack. Or sakaling mag-fail siya, safe na safe siya pag naka-jack stand. So ito, install na natin. Yung magnetas ngayon doon. So ito natin kung proper way para i-install yung lagnas. Ayan. So yung mga bolt dapat parehas. Sa case ng Avanza is 4x114. So yung PCB nito is universal. Yan, 4x114. So dun siya mag-shoot. Kasi sa PCB ng ibang kotse ay 4x100. Yan. So ito yung tawag na lug nuts. Yan. So ito yung ginagamit para ma-screw or malagay yung mags. So ito tawag yan lug nuts. Okay, so pakita natin kung paano install properly. First, yan. Okay. Next is, dapat sa kabila, alternate dapat siya. Hindi pwedeng from left to right or right to left. Dapat alternate pa X. So, para equal yung kapit niya sa hub. Ito na, na-insert ito sa ito. So, alternate dapat. Hindi dapat pa ganun. Dapat alternate. Dito, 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 dito. Okay, go. Proper way para mag-install ng lug nuts. And yan, i-install na natin yan. Pwede kayo gumamit ng torque wrench or yung tamang normal na wrench lang. So that's it. That's how you install Mags properly. Thank you. Okay, so thank you. I hope naging informative sa inyo itong video nito. Please don't forget to like and subscribe. Gagawa pa tayong maraming videos. Next is kung paano ma-distinguish kung fake ba yung rota or rig. So thank you. Have a great day. Thank you.